Kung naghuwat na sa uban no, maabot na dito sila. Ang Ginoo ra gyud nahibaw sa kanila tanan ng mga tawhan. Thank you, Jesus. Aniha ka karon sa pagkain sa atong buhing Dios. Praise you, O Lord God. Dalayin mo ng atong buhing Dios. Kenson. Amen. Igaingon siya. Duha o tulo. Pagkatapos, naging ka maayo at naliwala. Amen. Glory to God. Hallelujah. Praise you, O Lord Jesus. Dalayin mo na yung pangalan, O Lord God. Dalayin ka, O Lord Jesus. Dalayin ka kami. O wala ang Espiritu, bati kami. Pagkong presensya, O Lord Jesus. Kadaghanan mo ang iyong kahimaya, O Lord Jesus. Ang iyong kahayag, O Lord God. Hallelujah, O Lord Jesus. Nagtahan nato siya. Nagtahan nato siya kabutap. Praise you, O Lord Jesus.
mga Lord God, imong kami Ginoo. Dala kami niya sa imong balay kulihan, Lord God. Dala kami Ginoo. Hallelujah, Lord Jesus. Salamat, Lord Jesus. Oh, Holy Spirit, Banal Espiritu. Dili kami buod ng pagkaindihan sa Diyos, Lord God. Nanunay kami, O Lord Jesus, ang dahil sa iyong ngalan, Lord God. Hallelujah, hallelujah. We worship you, O Lord Jesus. Goodness, O Lord God. Ay, Pinoy, yaman, O Lord Jesus. O Lord God, dalay ko ka Ginoo. So walay katapusan, O Lord God. Ikaw lamang, Ginoo. Sa among kinabuhi, walay katapusan magdayon diha kanimo. Kinitanan, O Lord God, alang lamang kanimo. Lord Jesus, thank you, O Jesus. Praises you, praises you. Kinitanan, amo ibalik, dungo ug himaya para sa imong bugtong anak na si Jesus. Amen. Amen. Glory to God. Thank you, O Lord Jesus. May buntag. Good morning sa tanan. Good morning. No? Happy Sunday, no, mga kaisunan. Praise God, praise God. Hallelujah. So, naagyan ko na lang ang mga kaisunan. Sige, mga musisi. Ask niya, Rebecca, no? Kung ba ito si Rosa. Maricel, namin mga si Nakalimot yung bulo. Sensya na kayo eh. Dili ba bago pa man, no? Last buwan pa. So, praise God, no? Nasa kita para magatapok. And, mag-fellowship na po para permanenting kayo magbaga ang atong desire, no? Diyan sa atong buhing Diyos. Amen? No? So, panahon na para sa kuwan, atong oras sa ating hatag ang oras para sa mga testimonya sa kinabuhi, no? Mga kadabugan nga atong nabatunan, no, sa atong buhing na Dios, no? Within the past days of the week, may posible kayong wala. No? Open ang pulpit, ang pulpito, no, sa mga kadabugan. Any? Yan, ito. Wala mong gumuhali, di ako na lang. Good morning mga igsoon. Good morning, uy. Good morning. Ay mo mga to, kay nabita dire. Ako daw kay kong pasalamat sa Ginoo kay atong Miyerkules na surprise gift ko. Kay wa ko nag-expect nga nato da ito. Manang ako kay pasalamat sa akong banana kay sana all kay iya kong gi-surprise atong nalipay kung dako og salamat sa Ginoo kay gitagana sa ko laing tuig 41 na taon tiguang na pero bata pa kay height mao na to salamat. Happy birthday belated. Wala may katambok ito amis kupos kaila sa dato kay graduation 21, no? So, praise God, no? Another year na po, and hopefully nga mga remaining years nga natin region, no?
sa pagpadayon sa pag observe diha ni Lord, no? Amen. So any testimony pa? Ha ba? Mga kalaugan, kung sa may gibuhat sa atong Diyos, no? Sa matapusan na nato within the past week na within the past days of the week. Nahagi na siya yung mga miracles, blessing, no? Kung naman gani problems and struggles nga atong na-overcome tungkol sa iyahang pagkamaayo, no? Atong na ipadayag through testimony. Yani? Ha? O ba? Sige. Mura bang ka-arion dili ba? Sige, napagbagan si Ate Bing. Ay, ako ba ito sa sige, Brother Paul, kay murag dugay na kay Kusli, katrots siya ba? Katawaban sa ukok ba? Di, balik na ako ang papuri, pasalamat sa atong buhay nga Diyos, kay atong Lunes, badugong sa ilalim ko siya, dinigay. Kuan siya nang, bali, nagluto ng itlog ba, dito sa tindahan, niya, gamit na ako ang rice cooker. Kunya, pag-una na ako sa kanang sa kanang rice cooker, murag ikurog siya, pero murag ignore lang ako. Kunya, kakaman, murag kusog naman din ang kurog, pero wala ako ko naman simba. Kaya wala ko kung saan lang siya. So, iwa ko, bilunod ako itlog. Yan, nagkuha ko ganang kutsara. Sus, pag-ana, wala pa galing itong ganang kutsara dito sa ilawang. Pag-ana pa lang na ako. Tabak-bak pa lang ba? Nikurog dyan diri ako ang kamot diri, kurintihan dyan ko. Grabe, kakusog sa kurente na. Grabe, murag kayo, lagi ko nga. Hindi na ka mga nanganan eh. Uy! Hangap ko eh! Dili, grabe ba, katubong ka-experience nga, grabe kakusog sa kuryente. Pero, pasalamat ko sa Ginoo kay kanang ato bitaw manghawak ta verse kanang ato ang ato vermi nato i-kuan sa memorize ba memory verse nato ang Psalm 91. So ang atong 14 mga paborito sa ito nato ito because you call me says the Lord, I will rescue you and I will protect you for you acknowledge my name. So perfect yun ako na siyang i-acknowledge sa Ginoo sa namo sa tindahan kay protection ko namo bakit open ba yan akong tindahan isolo. Kato kung, pero kung wala kayo balo sa mga tagay, nakakita niya, nagpunay daw mga bantay daw ni. Pero wala, nag-ambod ito permanente. So kato na, nakurintihan ako, kusog yun kayo as in, diri. Kami, katay na diri. Wala, uy? Wala, kasayang. Sayang. So maura na, God be the glory. Amen. Praise God, no? Ilagro sa Ginoo, iwasunta sa mga inaanap or pagkagdan sa mga hinungdod ko sa Psalms na call unto me and I will deliver thee. No, so anything mga kanyanan no, mahitabo nung dili jud ta makalimot ng iskud ta sa ngalan sa Ginoo. Kay gamhanan ang iyang ngalan. But there is power in the name of Jesus. Diba? Amen ba? Amen. No? So praise God, no, nga ipaligdan si Sister Jake sa ato ang Ginoo, no? And so any na ba mga testimony mga kadaugan sa Cholot siya magpagat no? Ang ta mga isun so while nilingkod ko ba na ako sa may mga kabawang gita every single day na bigihatan Ginoo sa ato. So na mura gitagaan yan wisdom daron ba ang sayang na isulti. Moto na-remember ko sa akong trabahoan ba, kay wala ko nakamatmon yan. Nabi magsigisan ka ng panig na ko ba. Kaya before kumabot, nagpa-pray na ko anak, then igabot na ko sa akong station, nag-pray ko anak, then natay one time nga nangakon me, ay ganang atong siya kumukakon sa mga sa lobby. Then, random ragot mga teammates na mo, pero sabi ko kaila pa nila, may nais lang na team. And, moto na-realize lang ako ba, kaya while nangakon me, dili ron dyan ako mag-fight ko, kinsa akong kaon, kinsa akong magkaon, nag-pray ko, nangatay. Then, after ako pray, ilan dyan kung gipasakdan, then after nangatawa, or kanang mula sa silang nang-stress ba, wala ulit no, magampo kung hindi na sa pagkaon, no? Wala yan ako, dapat dito ang pasalamat kay motor, nakashare ako kamay nila ba,
Kana wala bayad sa pagampo. Pero nay suklian ka. So kana lang murag na bless ko kay sige sa ko pray nga anoint me Lord. Isalasa ko Lord God na makita nila how blessed I am na ako sa imong kamot. Ngayon na ba? Nya sa kuan sad at the same time sad na sa ako for almost 3 months akong trabaho gahapon kay na-find out mo result sa buong monthly performance and blessed kayo kay nakahit yung 100 sa performance task na mo then sa pa kana lang nasa usa sa nakakatun sa buang kaya every day ako yung panangamutan ng mga agent ko ba din nabi daw na yung usa ka seatmate na ko ni share sa sa top, nagtapos kami kausa to then yan sila kanang unsa ko ni sekreto na ko mo to wala ko ni tingog but naiusa ni mo ini-insist na magampo ko na siya pag una siya mag-start na mo to mura sa sila nagkuhan ba ang prayer mo to work every time sa mga chat ila ko makako ila din ko isultihan na nag-pray na wala siya kana gani so kana lang bless ko na-retire nga wala si joke pero kabawa hindi mo naglito ka na ngayon from joke ngayon mo lang apply na sila kinabuhi so salamat praise God no so mo na iingon nga mag-ingon sa imong mentor nga Pastor Jadel no dili na ingon nga porket naatay trabaho dili na ta ka-minister of town no dili na ta kasangyaw dili ta kabuan so bisan sa atong workplace it is our ministry place no kay dili lagi na kuno ta kaanha dili man kaanha mga pastor sa atong workplace so kita ang ibutang sa Ginoo dinha kita ang sangyaw dinha and our working place or kanang asa ta nga lugar na dinha that is our ministry area no dili na matter o nakakasabalay sa imong silingan. Kung nakit siya sa opportunity nga mutambag ka or musangyaw ka sa may balita, mutambag ka sa mga pulong sa Ginoo, then do it. No? Na ganina sa ato ang tema nga unashamed to proclaim the gospel. No? So blessed ko, no? Bisag ingon ana lang na mutambag ka sa tuwing surod nga mag-pray, juda, makita lang sa ato ba, nga linok na. Mag-pray lagi ni siya before siya mungaw na uban, diligan din. No? So mag-bless ka sila sa susunod sa sila. Makita nila ang kahayag niya kanimo. And let be the light and salt no sa kalibutan. No? Amen. So, di na natutugayan ang atong ang atong mensahe karon nga atong ipaabot mong niarita, no? Atong madunggan ang pulong sa Ginoo or yung message ng Sunday, no, para kanato pinaagi ni Pastor Joel, no? So atong pagpangan Pastor Joel ang pastor ng ating Cebu. Okay, mayong punta pa kay Zolan. Salamat sa Ginoo. Kay inyong ikumpari yung perdi, no? Nice to see you again, Zola. Paano ba na kanang schedule mo ko rin siya Sunday Jumat at siya ko tuloy na makashare po balik sa polo sa Ginoo. Kumusta na? Nakita ninyo kung yung sa po mo pag-bless sa Ginoo. Amen? Salamat sa mga victory yung gihatag sa Diyos yung kinabuhi. Diba? Sa pusog yung gihatag sa Ginoo, no? Imagine ang pusog kaya ang system din ang 2020 magkaya po yun. Ewan, diruman. Diba? Hindi rin mapuntihan. Anyway, tayo Diyos na madalikod na ito. Amen? Tayo Diyos na madalikod na ito. Okay, this morning, John, dapat i-share ninyo. Napaka-importante ang akong i-introduce ninyo today. Para lugar para itong mailahan kung sa ginang Diyos sa atong kinabuhi. Based in the Word of God, based sa atong experience, situation sa atong life every day, dapat law ang atong pagkasayot, kaya doon tayo Ginoo nga dili mausap. Amen? The word of feeding God, it means
never guna na mausap ang God. Ang iyang karakter, ang iyang kinaiya, ang iyang gugma, ang iyang pagkabatirulaan mo, it will never change. No? O yung pinaka-best na karakter ni God, ang ay natuloy. Tapos ang kasing-kasing, na si Lord ay dili yun na mausap. Gumigan din yung mausap si God. If you think about God, nga dili mausap, kung siya itong response sa Diyos nga dili mausap. Pinaka-best response, kung mo tanaw ng Diyos nga dili ma-change, you live wisely. What does that mean? Pag kinapuhit ka na, hindi mo muna wise ka, kanang musa ka focus no sa imong kinabuhi. What kind of life ang imong ikahatag at Diyos? Okay, but before that, let us pray. Father, in the name of Jesus, Lord, we are so very thankful unto you, God, na niya ka sa among taliwala, Ginoong Diyos. Salamat sa tanang kaigsunan na imong gi-release, Ginoo, today. Dili man isulagma anong niya ni Ginoo. It is part sa imong katuyuan sa among kinabuhi o tugote Ginoong Diyos nga kining manggol o mabutang diha sa among kasing-kasing mga. Thank you so much, Lord. Bless your word today. Ang pinikiling mong alagad, Ginoo. In Jesus' name we pray. Amen. Isa tayo nagkakaka? Ha? Ah, wala ka. Ah, okay. Okay na po natin. Kasi ikaw ang classmate mo siya. Kasi classmate mo siya. Ay, ikaw? Ikaw mo rin kabuats ni Tip. Pursal mo na sa una, no? Pursal. Teka din mo kasi sa taga-ate rin. Okay. Thank you for coming. Salamat sa inyo. Okay. Now, salamat din. Okay. Now, because God is unchanging, dito kaya dili mausap ang Ginoo. Now, what is our response to the Lord? Tingnan dire in Ephesians chapter 5, verse 17. Be very careful in how to live, not as unwise, but as a wise. No? Making the most of every opportunity because the days are evil. Therefore, do not be foolish, but understand what the Lord's will is. Ingon diha nga, gumikan ko no kay ang Dios mangkol sa akong ingon din na gumikan kay natin Dios nga dili mausab. Ang karakter sa God ay di gid na pwedeng mausab. Ang iyang plano sa atong kinabuhi is never change. What is our response? Ingon ba, ingon na si Paul nga kinahanglan magpatay ka unsay matang sa kinabuhi, dili usa ka kinabuhi igsuon nga murag imo lang gibaliwala. Dapat pag maigmat ka, mas wise ka, imong gamiton ang tanang oportunidad because the Bible says we are now in the days of evil. No, daw ning atong panahon. Di ba? Pagkatapos panunay ko ninyong nag-share, nag-update ko ninyo sa mga butang na kung saan itong nakita, dapat conscious to what happens sa atong society today. Diba? Sa mga pagkita po sa atong society, kung saan nakakilala ng atong kalibutan, o itong sa akong last month, kasi ba parang ito akong na-share na po ninyo. Kung sa alarming karoon so on, sa DOH o sa education, sa DepEd, ang alarming karoon so on is ang pregnancy nagsugod na of 10 years old. That is very alarming. Sa una, naman na sa 14, pero karoon ilang na-discover so nanay ma-pregnant in the age of 10. Napaka-alarming. No? Napaka-alarming. And you know what? Ngayon so ang kasagaran na nakabaton og cervical cancer according to the age katong na pregnant at the early age. Katong na pregnant of early age maoy kanang risk group nga makabaton pag-abot sa panahon kay nila
risko nga makabaton o cervical cancer. Inana. Now, what is happening to kay mauna ang atong time today? Napakamilaan. No? Ang panahon, ang mga batanon, ang mga ginikanan, I think that we should be aware unsay tinuod nga kabubuton sa Dios. Dapat masayod ta sa ato pagpalambo ang Ginoo diha sa atong kinabuhi. Kung mingon ka ba ang apil na sa planos Ginoo? Of course, no. Dili na planos Ginoo igsodo na ray mga pakita nato tungod kay usas mga butang nga gihatag sa Dios sa tao. Kanang gitawag og imong kagawasan sa pagpili. We have freedom to choose nga gihatag sa God. Di ba? Ikaw mamili kung buhat ka kautan, masagdan ka sa Ginoo. Di ba? Pero kita ganda instruction ni God kung sa'y angay ni mong buhaton o angay kang masayod, you should understand what is the Lord's will is. Kung sa'y tinulga katuyuan sa God, dapat mahimo kang wise diha sa imong kinabuhi. Now, ako lang elaborate ko niya what is that mean God's the angelic God. Now, kung ang sitwasyon sa itong kinabuhi, so ano ko na ito makita? Now, in Matthew, therefore, everyone who hears this word of mine and put them into practice is like a wise man built in the house on the rock. The rain came down, the storm rose, and the winds blew and beat against the house. Yet it did not fall, because it had its foundation on the rock. But everyone who heard this word of mine and does not put them into practice is like a foolish man who built his house on sand. The rain came down, the storm rose, and the winds blew and beat against the house, and it fell with a great crash. Now, kung sa'yo gusto ipagkita ni Lord, napaka-importante yung sa nato pagpundar ang atong kinabuhi. Napaka-importante yung sa nato pagpundar ang atong mga anak. Napaka-importante kung sa nato pagpundar ang kinabuhi. Wala na yung pinakamaayong punda sa Lingson. Ang pulong sa Diyos. Kung sa paninda, ang usapan ng kawais nga tao, ang pulong sa Diyos iyan ipot into practice. Kasi foundation, igsumabit daw nga, iligapot kung sa panahon, iligapot sa temptation, iligapot sa mga pagsulay. If we are not founded in the Word of God, magkita na ito ka-importante nga doon na tayong mga verse nga angay na itong mga kunan na memorize. Sa masgikot ni Sister Bing, kanina, is talagang maato hiningon nga, all upon me. Sangkit kas Ginoo, tubagon kas Ginoo. Napaka-importante ang foundation sa kinabuhi nga diha sa pulong sa Ginoo. Doon ba yung civil engineer? Contractor ni siya, developer, talagang dato ko. Ingon siya na ako nga, balo ka pastor? Kasi ito ko ang kapila ka-story ng building. The budget of that building is 100 million. 100 million na budget sa ka-building iyan to polo na. Ito ang kalimot, ito pila ka-floor. Patingon siya, 100 million na building, ang 25% na para sa foundation. So ito pa, 25%, naroon silang yuta. Ito pa, ang 100 million na building, ang 25 million nga ilang gastoso, di pa kakita, naroon na silang yuta. Pero mo ito yung pinaka-importante. Mo ito yung maghatag o pinaka-likon sa building. Imagine ka, 25 million, lubong na sila ang yuta. Pero mo ito yung pinaka-importante. Ang atong life is so, napaka-importante ang tulong sa iyo. Napaka-importante ang Word of God. Napaka-importante ang tulong sa Diyos. Kung nga mo ni maghatag o kalikon sa atong kinabuhi. The Bible, kung ginag-ingon ang pulo, niya tas panahon nga napakangilaan ang time. Diba? Mabitaw ka karon kung imong makita, kaya bitaw angay na itong makita ang mga patanon, ang atong mga anak, atong igahid sa ulugan. Dili kwarta ang mga pundar sa kinabuhi sa tao. It is the Word of God. Dili mo usab ang plano sa God. Hibalo na ang Ginoo kung unsay atong padulungan.
Hebalo ang God nga doon ay nindot kasaksi sa kinabuhi sa tao kung imong ikinabuhi ang pulong sa Ginoo. Pero kung imong ibaliwala ang pulong sa Dios, imong magdila. Mga pagsulay sa kinabuhi, dali kang mag-give-up. Temptation, dali kang mag-give up, dali kang mag-compromise sa mga butang na kanatang dili angay na tuluhaton because dili na to gibutang ang pulong sa Dios diha sa atong kasing-kasing. But remember this one song, kung sa gingon sa Bible. Dapat, kung sa ikahatag sa pulong sa Dios, comfort. Ano yung naghatag ni mo o ganang katawang paglikod ganunay. Sunod, ang makita, conviction ng courage. O sa conviction ng soul, ganunay kang gidiktahan sa pulong sa Dios. Ganunay kang nagkuhan nga ang pulong sa Dios, may undo mo, na dili ni angay kuhaton, doon na kay conviction, na kung papilion kay mga butang, you should choose about the will of God. Ikaduhay Zoan, ay katulong, ang pulong sa Dios, maghatag ni kong kadasig, pagpaningkamot sa mga butang, angay ng buhaton, tungkol kayo nasayod ka, pagkapot sa panahon, makita ninyo ang resulta sa imong kadasig sa pagpangalagad sa Dios, pag-apply sa pulong sa Dios sa imong kayo, because God never changes. Di na, o sabi nyo. Now, let's continue. Now, diyan, mamili ang basihan nyo diya. Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever. Kung pa si Kristo, ano, di ka na mausap. Karon, di ba? Kaniadto karon og sa tanang kapanahonan. Gumikan kay di mo usap ang God, dapat nakapokus ka nga di ka pasagdan sa God. Kaya balo ka kung sa future di mo malimong itras sa God sa imong kinabuhi. Kaya balo ka kung sa ipadulungan sa imong anak, kung ang imong anak magkakita sa tiwag kapundasyon sa pulong sa Ginoo because God never changed. Kaya balo ang God ang saan nagpabless. Kaya balo ang God tungod kay kanang planado na ang katayuan sa Diyos sa anong kinabuhi. Magitaw ako lang, magkinabuhi ta according to the will of God. Now, Jesus Christ the same yesterday, today, and forever. Kini nga verse so on, doon na nag-presilin. Kasi mao ni ang full context. Di pa rin nagsugot. Anak niya ang itawag o comfort. Now, ingon ang Bible, ingon niya, keep your lives from the love of money and be content with what you have. Because God said, never will I leave you, never will I forsake you. So we say with confidence, the Lord is my helper. I will not be afraid. What can men mortals do to me? Sa iba pa mga tao, situation. Di ba? Gumigan ko na kay di mo sa mga then dapat ang atong kasing-kasing ang kwarta din sa iyo piso, pero kung nakafocus sa pag-itugma sa kwarta, sige nga sige no. Promise mo sige no. Never ka nga pasagdan o pasagdan sa God. Every situation in life and so on, God will never change. Di you ka biyaan sa Diyos. Di you ka talikdan sa Ginoo. No matter kung unsay situation sa imong kinagigsuon, dapat kay balo ka. Lisod man siguro, o doon na yung mga butang na imong nakita sa imong kinabuhi. But if you look at the promise of God, problema ka sa kwarta, di ba? Pinang nagtagwarta yung soon. Pero ano pag-ikot mo sa kwarta, supposed to be delivered ka. Ingon diya, gawas ka sa pag-ikot mo sa kwarta. Kaya balo ang God niya, we need money to survive. We need money alang sa mga putang angay na itong ikinanglan ng kinabuhian. But the promise of God is never changed. Di ka pasagdan sa Ginoo. Amen? Di ka pasagdan. Never na mong talikod ang God. Mabagay nyo si Paul, doon ako'y kumpiyansa na maingon ko, the Lord is my helper. Diba?
Ginoo may mutabang na to. Diba? Isang pag mga pandemic o kung sa pa sitwasyon ng atong panahon so on, the Lord is our helper. Diba? Dili si Kapitan. Diba? Ay, tutang kapitan niya, imong kapitan na ba kay isod pang taon? Muna'y gingon nga, sa iyong tulong ulo, pero isod pang taon. Diba? Dili si Mayor. Dapat ang atong inundiak, focus ka sa Ginoo. Ang pinakalakuntabang na nagtigan sa Diyos. Okay. Sa pasunod rin, ito pa, matoy ka na naghatag na itong comfort ka nung na salita. Okay. Sa conviction. Okay. Now, sa gusto rin kong ipakita ni Bokok Malacan. So, I will come to put on trial. This is a story of Israel. Mga Jewish people. Ingon na. I will quickly do this against sorcerers, adulterers, and against those who defraud laborers and their wages, who oppress this widow and the fatherless and deprive them among you justice, but not fairly, says the Lord Almighty. Verse 8, I, the Lord, do not change. Ingon siya, ako ang Diyos na dili mausap, you descendant of Jacob are not destroyed. Kung sa'yo makita na ko, okay. Ako na ko ipakita din ng Zohar. Ang mga Jewish people, talagang grabe ang ilang kapadlong. Grabe ang ilang experience nga, dinagdaog sila, disakit, ditikasan. Pero sa promise ni Lord, you go ma-change. That is my promise ninyo, ang inyong kaliwat. Di good not ma-wipe out. What is the historical background sa Israel? Ang Israel igsuon may period of time na nawala sa mapa sa kalibutan. Nawala ko na sa mapa sa kalibutan ng Israel. There period of time sa Second World War igsuon pila na tayo nga wala sa mapa, wala Israel sa mapa sa kalibutan. Wala Israel, wala nang Israel sa mapa sa kalibutan igsuon. And yet Israel ay doon ay promise ni God. Israel is a chosen people ni Lord. Okay? Israel is chosen people ni God. Because of the promise, ingon si God nga, ingon siya, I the Lord do not change. Di ko na pwedeng walaon ang inyong kaliwat. Tungod kay doon ako saan, o di na ko usbon ang saan si Ginoo. In 1945, in 1945, and so on, doon na akong convention sa United Nations. Ang pinakalamang agenda, magpuntuhan sila na ibalik ang Israel as a nation. Magpuntuhan and so on, ibuto nga, ibalik ang kasagarang mga communist country, mga, dili sila magpuntuhan, na ibalik ang Israel sa nation. Ang gustong ibalik ang Israel sa nation, US, England, ang nangita po igsuon at the time, natay ang buto. Natay ang buto igsuon. Kato pa, parehas kong dili gusto, parehas kong gusto. At the time, ang president, ang Secretary General sa United Nations ay usa ka Pilipino. Kung kita yung history. Usa ka Pilipino nga si Romulo. Si Romulo nga usa ka Pilipino soon, mo Secretary General sa United Nations. Ang iyang buto napaka-importante to restore Israel again as a nation. At the time, Secretary Romulo moved to restore Israel as a nation. Because the promise of God, di niya pwedeng walaon ang descendant ni Jacob. Because God never changes. Amen. Kung yun namin, Pilipino ang iyang pinaka-importanting punto. Mga bitaw, katong panahon sa Yolanda. Panahon sa Yolanda, grabe mo ito. Doon na yung mga Israeli nga dili Pilipinas. May mga Israeli nga magtabang sa Israel.
Napaganito sila gidala no sa ka kanang bitong sa tawag na kanang nagtakot ang lawas. Gidala nila dito kay dito nila ipirahan or taga something in Bukog siguro ko. Gi-interview. Kung sa'yo nakaagat niyo na gusto niyo mumutapang sa Pilipinas. Kung sa'yo tubag sa katiwis sila. Hapon ay, kung saan mo pagkalimot ang Pilipinas na nag-vote na to restore our nation as a nation again sa global world. But without knowing it so on, this is the promise of God when the Lord says, I do not change. Now, kung anak as Ginoo, kung imong gitugyan ang imong kinabuhi niya sa God, this promise is only not for Israel. Sa ito pa, kung sa may mga punta na imong nakita, lisod sa ginawa, the promise of God is dili ka ma-change. O dili ka pasag na naka-experience mga kalisod-ikson, but the promise of the Lord, I do not change, and you will not destroy, even kung sa kadako ang work sa kaaway sa imong ginabuhi. Ay dili ikson, sultihan ka mo, sa diyan mahimo mong anak sa Ginoo. Ang yawa wa na matulog para ninyo. Mubuhat ang yawa o pamaagi sa atong kinabuhi nga ma-discourage ka. Mubuhat ang yawa o pamaagi nga di ka na mga lagad sa Ginoo tungod kay pagpangalaga sa Ginoo, daghang mga pagsulay, daghang mga kanang mga persecution. Di ba ni? You know what? Igsoon ng Bible. Wala magsaan. Kasi din nahimutan anak sa Ginoo. Wala na tayong bagyo sa kinabuhi. Di mo na mo ha? In other words, never the word of God has promised nga doon na tayo dito huwag o storm-free life. Kung sa'yo na as Ginoo, ang promise ng God na di mo sa tagaan ka o storm-proof life. Kung sa'yo dito kasagot ng storm-proof life, bisag kung sa kadako ang bagyo sa imong kinabuhi, you will stand because God is never changed sa iyang promise sa iyong kinabuhi. Amen? Di bilang mo sa kanang mga problema sa hindi na mawala isuan. Tutihan na mo, di more paningkamot ang yawa na bilahon ka pangayo balik sa kalibutan. But because of this promise, in the Bible, dito ka sa Ginoo, may destroy ka si yawa because God is never changed. Amen? Kung ito napakalindot pa dahil mga lagad sa God, okay. Now, ingon na, but the plans of the Lord stand firm forever. Ang plano ko sa Ginoo, parong kinahan ko sa kanturan. The purpose of His heart through all generation. What a promise ni God. Ingon siya, ang iyang plano, stand firm, likon, ikson, ito man as Ginoo. Di ba? I-bless ka sa Ginoo, tagaan ka kalipay sa God. Ingon diya, tungod kayo, nagparong ka sa tanang generation ng iyang plano. Ngunit purpose ko diya sa iyang tingwa sa atong kinabuhi. So, mamitara na ingon diya, napaka-importante ang pulong sa Diyos. Ingon diya, for truly I tell you, until heaven and earth is upward, not the smallest little, not the least, even a stroke of a pen, will be any means disappeared from the Lord until everything is accomplished. Ingon si Kristo, wala ko nang bisag unsang gamay nga tuldok diha sa Biblia na mawala hangtod dili makalato ng katumanan diha sa atong kinabuhi. Amen. That a great promise of the Lord is on. Pagdala napaka-importante ang pulong sa Ginoo. Napaka-importante ang Word of God. Sa mato. Ingon diya, pamitang napaka-importante ingon diya, by this, those by their fruit you will be recognized. Not everyone who says, Lord, Lord, will enter the kingdom of heaven. But only only one who does the will of the Father who is in heaven. So ito pa, dili ko nung tanan,
Dili porke nga mo sangpit ka sa Ginoo, mo qualify ka ngadto sa langit. Ang qualification is all gihatag sa gaan. Atong buhaton mo kung sa ikabuhat sa Ginoo according to the word of God. Ingon niya, kanto na po ng nabuhat sa katuyuan sa Diyos, ang pulong sa Diyos naa sa iya. Kinawala na napaka-importante ang word of God, mga kaisunan. Kasi mo na yung pinakadako nga pundasyon sa atong Kristohanon kinabuhi ang pulong sa Diyos. Dili lang nimo ma-experience kung sa mga tingwa plano sa Diyos atong kinabuhi dili ka supana. Ang padulungan sa atong kinabuhi through the word of God is heaven. Hindi rin lagi ito natin son tutihan na mo bining kalibutan na wala ni magkanit, dili na ni magkanitod na kuyan. Kaya na mga kasamang ibubot din yung kalibutan na son. Di ba? Kaya na mga katubot din yung kalibutan na ang inumat ingon nga totally ba na ma-wipe out ng mga drug addiction? Napaka-imposible. Kasi grabe man ang ihimo sa yawa. Diba? Ganito na lang kadlaw, ganito sa amok, dito ko ay doon kasi nakawasal sa Facebook kung diskusya dito sa Bisi Padilla. Doon ay namatay na e-bike driver, pasahero sa e-bike. Diba? Masyading alaunas kadlaw. Ganito sa amok ay sa Carlo. Taga-Carlo mo to. Sa kapag-anik, naging adlan ng uskulon. Adlan, wala siya ng bangga uskulon, marang tumatay, bangga siya. Pero wak niya, iyang ihit-adlan. Pag-abot sa Sipadilla, bangga na sa e-bike. Ang problema sa itong e-bike, patay driver, pasahero. Ano ba ito? Kanang mo makita, hindi kayo na napakalisod. Ang siya pinakalitot yung butang na angay na itong narokos, na angay na itong puyan. It is heaven is on. But you know what? Sa akong ibalik-balik, kung doon ay langit iksoon, doon ay impyerno. Yan. Kung doon ay langit, doon ay impyerno. Ang impyerno iksoon, dili na kumilya. Dili gusto ang Diyos nga ma-impyerno ang tao iksoon. Mabitaw na ako sa karason, ako lang kanunang ibalik-balik. Ang tao dili mangatos langit, gumikan kay butan ug tarong ka. Ug ang tao dili mangatos impyerno, gumikan kay makasasala. Kita tanan makasasala man ta paingon mo ta sa impyerno. Pag inana ka simple, ang tao mangatos langit tungod kay imong gidawat si Kristo isip usa ka Dios, imong bugtong mangluluwas tungod kay mo na ang ingon sa pulong sa Ginoo. Diba? Muna ingon sa pulong sa Ginoo nga imong dawaton si Kristo, imong pares si Kristo para mo-qualify ka ito na kingdom mo ka. Ang tao mangatos sa impyerno, lumikan kay iyang i-reject ang pulong sa Ginoo. Ang tao mangatos sa impyerno tungod kay iyang ibalawala ang pulong sa Ginoo. Ang tao mangatos langit tungod kay iyang gidawat ang pulong sa Dios. Nga may naghatag niya pagtuo, nadawaton niya si Kristo diya sa iyang kinabuhi. Just simple like that. Pagdili matapos niya, dapat magpadayon ta, mubarog ta dito, o magpakita ta sa katilog ng Kristohan, kinabuhi so tungod kay maunay maghatag na to og assurance that one day we will be in heaven. How sa ito? Amen? Okay. Another commission na. Tingnan niya. Sa ito pa, what is our goal? So we make it our goal to bless Him, whether we are at home in His body or away from it. For we must all appear before the judgment seat of Christ, so that each of us may receive what is due us for the things done while in the body, whether good or bad. Sa ito pa, kung saan ko na itong goal, ang atong goal ni kinabuhi, so on, sa kung saan man kapatid sa kanindot ang sitwasyon sa kinabuhi, our goal, atong himayaon ang Ginoo sa atong kinabuhi. Amen? Atong himayaon sila. Mabitaw nga, kung sige yung sa Bible, sa tanan natong pagkabuhaton, do it for the glory of God. Wala naman sa Ginoo. Wala atong pinakanin. Mabitaw na nga, unsa kanang bitang ugwais ka diha sa imong Kristohanong kinabuhi, ano na imong ginauna?
Ug ako baling buhaton makapahimaya pa ni Ginoo. Di ba? Ug akong padayon ning mga butangan makapahimaya pa ni Ginoo. Di ba? Makapahimaya pa ni Ginoo. Ang Kristohanong pinabuhay, so dili ni usa ka pinabuhay inadaghan ko nga doon ng tanan ako, di lang ko magulagin pastor. Kaya naman, ay, kanyang gidili. Ibuwa ko kayo nagdili ko, sa kayo mo nagdili, sa pa, dili inom. Ibuwa, sa kayo nag-inom ko, dili inom. Ang inom sa Bible, dili ko kukukubo. Di ba? Kukukubo naman, inom sa Bible, ng tanan pala ako, dili mo atos langit. O, gani, kukukubo ka. Di ba? Kung saan kayo kong giinom? Ang muna-huna ang tanunay. Kaya di ba ay makapahimali as Ginoo? Di ba? Makapalipay pa rin Ginoo, mahimuot pa Ginoo kung ako ning buhaton. Mahimuot lang God, the way sa akong pag-istorya, nga doon ay mga laway ng komedya. Di ba? Lapon sa akong Bible study, ipaprunta ko ito, yung mga sala pag ng siguro magtutog manukot buwang ba. Sala pag ng manugal pastor, tingin po maging mabasa sa Bible. Mag-ingon nga ang tanang bakatong di kumatos langit. Sabay kalabigita ng bakatong sa akong pagpamuang. Pinanaran ko na doon. Basta sugarol, automatic bakatong. Sa nga naman, sa nana, ang gunang sugarol. Kung mapildi gamay, ang isulti na ko. O, di ba? Huwag may sugarol na mapildi gamay na ang ibukan na ko, kung na. O baka daw, sanda ko, ang isulti gamay. Automatic mo na, di ba? Parang mo sa kaputan, nangyat sa buwangan, kaya magpalimos ba? Tindog na ko ng putan sa sigit, kanang ngayon gamay tabang, ang nagpagungan sa kahayag. Katanan mo agi dito, sinsya na ba kay pilti, sinsya na ba kung butanga. Tayo para bukuran, asa na yung gate sa nakadaog? Katanan niya agi dito, pilti, may muhatag kay pilti ko na, sinsya na ba kay pilti, kung butanga. Sa'yo, pinigit akong ginibugan, agianan ko na sa nakapili. Agianan ko na nakapili. Automatic mo na, baka ako, di ba? Kung ganito noon, basta sugarol, automatic bakakon. Di ba? Siguro, katong mo mga, siguro, di mo na, kanubanan siguro, mapildi na gamay. Saka, kamo kay Pilinos, di oy, Pilinos, oy, sa Kusmail ko to, kaya ito kawayon. Ito ko kawayon. Yan magkadaog sa itong dako, gamay, mapildi, kaya ito pa sa itong buhaon tanan. Di ba? May daganan, may choices. Bakit mo itaganan? Kamusta na? Ang kanang inyong mga bahan ng sugarol, ha? Ayaw inaksuali na, bakakon yung ka! O tama, dili na sa imong nataghan, ginilig soon. Ang focus, kung sa'yo magkakahimaya. Sila. Di ba? Kung ako ning buhaton, may muot pa Ginoo. Kung ako ning himuon, makahimuot pa ka. Kasi, maunay, kanabitang automatic na kanang nabutan mo. Kung ang imong kiniboy, imong gihatag sa God, mama na, himuot pa Ginoo. Ibig sa itong panimalay. May mga problema. Sa ko na problema. Maglalis mo sa imong asawa, mag-away mo na, gumikan kayo kulay kwarta. Post for a while. Tingnan mong asawa yung bala nga doon. O magkagumot ang ining problema ha. May muot bang Ginoo? Kung magkagumot ang ining problema ha, doon na kayo kwarta mabot? Wala. Pero kung balik mo sa promise sa Ginoo, hindi na lang siguro dahil mag-angko na lang ta. Kaya nag-ingon pa ng Biblia nga ako ay dili mo talikod o di mo biya ninyo. Amen? Simple as that. Di ba? Malinaw pa mo. Di ba? Malipay pa mo magkaon na magpusto kung sukaw kasi. O, di ba? It's the grace of God. Pinuhat isang tunay na kung ibalik-balik ito. Di ba? Napay mga amigong dato. So, ako meron study ng mga dato. Di ba katong akong amigo so, katong matay? Usa to ka insik no, nag-iya ko ka ng usa ka ng mautak sa sibukan, subutak. Ngabot sa time na naka-NGT na. Ganto na ko,
Kung sa imong nang to sinners. Kung sa imong giandar sa imong amo dai, sana naglindir ko kuan pastor kanang carrots, isa ko sakon kay iblindir naman kay ani man ilong pagkaon. Ba? Agi ilong pagkaon kay nakaintindihan naman. Sa lamig na nagyagis ilong. Sundihan tamig suod. Bisag buwan pa nang imong ikaw basta imong usapon, lamig pang ihapon. Sa pabilio asa kapiliyo, itong agis ilong, yang buwan imong usapon. At berbuat usapon lamig man. Di ba? Kung taga-alkoy pa ipasulti, kumusta imong sudan brad, ingon mo ka pagkakaunay noon. Ano mo ng taga-alkoy, di ba? Okay, sulti ang taga-alkoy, di ba? Alkoy nito. Ano, tutos ko sa sudan ba sa buwan, niya lagi sa pagkakaunay noon. Di ba? As kang induta. Kasi una-una yung soda, pero kung saan ang dress kasi ginoo. Diba, kasi may taga-alkoy, hindi ako taga-alkoy na rin. No? Napapagtali nga, tanang po tag-ikson atong pasalamatan, atong hinayang ng God. Pagtali nga ng Bible, sa tanang putan, in everything, give thanks. Ito ba? Tanang putan, pasalamatan ng Ginoo. Diba? Ugos ay mag-inspirijin ng dawat at yung birthday at kwan. Kasi dili ka nag-bitso. Dali na naman, ba? Oo, gani. Ay, makasili. Okay. Now, ingon diya, so, kasi nagkatang itong courage. See, I sit before you today life and familiar death and destruction. For I command you today to love the Lord your God, to walk in obedience in Him and keep His command, the grace and love, that you will live and increase. The Lord your God will bless you in the land you are entering. So pa, kung saan mo nagkipunta sa God na to, God never change. Kung saan yung plano, prosperity, kauswagan, dili ka matayon. Kung ato ko ng sundo ng pulong sa Ginoo, kung ato may gugmao ng Diyos, magkinabuhita sa iyang katuyuan. Kasi, bubuhat sa mga butang, ipabuhat sa Diyos. Kung saan promise sa God, blessing after blessing. Naman ito may gugma sa Diyos. Kung ang pag-igugma sa Diyos, iksuon, ikinabuhi ang iyang puno. Kung sa pala, but if your heart turns away and you are not obedient, and if you draw away to bow down to other gods and worship them, I will declare this day that you will certainly be destroyed. You will not live long in the land or crossing Jordan into the south. Kasi gusto ipakita na mo din. Mamili ka. Ang Diyos di ko na mausap. Umubuhat ka, bless ka sa Ginoo. But never so on. Hindi paubusan ang standard sa God. Ang standard yapon sa Ginoo. Kung mabuhat ka kasalanan, then wala kay patulunan ng Ginoo. Kinabuhi. Kung musupa ka sa kapabuton sa Diyos, wala kay patulunan ng Ginoo. Doon kay pauna na ang i-declare sa God na dili mo change. Pero kung may pugmatas Ginoo, life and blessing and obedience. And lastly, siguro, diba? This day will pull heaven and earth and looks against you that I have set before you life and death, blessing and curses. Now choose life so that you and your children can see. Kung sa iyo sa Bible, kung sa iyang i-declare, kinabuhay ka matayo, blessing of God. Kung sa iyo sa God, pilihan ang kinabuhi, pilihan ang blessing, kay pauni ang ako i-declare para inyo. Diba? Wow. Okay. One of the last story, no? Okay. So to make so on, you will see how God nag-set sa iyang purpose sa akong kinabuhi. Birahon mo na siyawa, balik sa iyang katuyuan ni Zoal. Dapat buo ang iyong desisyon. Mas piliun ako ang may mas Ginoo. Piliun na ako ang buwan sa mga utan, ipabuhat sa Diyos. Don't kay God never change. His blessing and goodness kinabuhi soon. Pero may nagipatukan sa Diyos sa atong kinabuhi. Diba? Mamitaw na umatal ko sa mga storm of life that we have na ito ma-experience. Lipuno na ito ang kinabuhi soon. Padayon ang mga lagat sa Diyos. Padayon ang mag-focus. We should be wise in serving God.
i-apply ang ulong sa atong kinabuhi. Di gyud ka kinabuhi sa Ginoo. Ison, even I, as akong ginawang pamilya sa Eastern Province of God, napakalagang blessing ni God sa akong kinabuhi. Mabitaw nga, wala'y rason kamo ang dako pangalagay sa Ginoo. May rason kamo ang dako pangalagay sila. Because God is unchanging. His faithfulness and love, dikit na mausap. Napakangindot. Mag-focus sa Diyos sa atong Kristohanon nga kinabuhi. Amen. Kita pasagtas yun. Kaya dili magpakita o kausaban ng Diyos sa atong pili. Magpadasigon na iksuhan, kung natutugutan ng yawa, maghatag na pagkapunaw sa kinabuhi, dili natutugutan nga mga utang atong magkita sa atong palibot. Makawala sa atong focus, tumalagala sa Ginoo. God never changes. He is the same yesterday, today, and forever. Siyang Diyos kaniadto karon o sa umaabot ang katuyuan sa Diyos na atong kinabuhi ay napakaganda. Amen? Ayaw kadas kalimutan. So, kailangan mga kalimutan. Temporary siguro ang happiness. But ang God ay usa ka lipon kapundasyon sa kinabuhi Kristohanon. Pinagi siyang puno. Okay? Let us pray. Father, in the name of Jesus, Lord, thank you so much for your word today. Salamat sa iyong pulong, Ginong Diyos. Tugutin ka kining mga pulong mabutan niya sa kasang-klase sa matalusaan. Maghatag ang galasig kalikot silang kinabuhi, Ginoo. Maghatag kahigayunan ang kining mga pulong, Ginong Diyos. Maghatag o tinuro kahigayon ng kami mo pili. Musunod sa imong pagpapakot, mga lagad o magpagamit ninyo o gamo kami mayakon sa among kinabuhi, Lord. Thank you, Lord. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Thank you, Pastor. No? So, na-bless ba tanan? No? Atay mga takeaways, no? Hindi takeaways. Mga mabaw na ito pag sa pag-ulit, no? Atong nag-ibutan sa atong kasing-kasing ng atong kuwan karon ang pulong sa message, no? Ang pulong sa Ginoo that God never change, no? He will never change forever. Kung sayang saad, no, sama sa atong ikanta ganina na matilun-anon siya, no? Faithful din na siya sa iyang mga words. No? Jesus, we say yesterday, today, and forevermore. No? Amen? So, blessed ito tanan. It's ito yung kuhan sa exhortation ka. Nakailog-log ko na ay nakapigi kuhan sa atin after the Charlotte. Wala. Ha? Kaya ito kasi? Diba? Nakalimot sa COVID. Sige, so ako na lang. Sige na ka, bro. Brother Walter. Okay, so Brother Walter. Salamat sa Diyos. Yakin ka sa kurso sa panghatag. So, ang paghatag, ako pinikibukason para sa bayaan sa Diyos niya. Magpadayon kita sa pagpangalagan. Kaya atong ministry, atong sarili siya pagpangalagan, inaabot sa paghatag. Kaya kung wala kita, ang atong ministry, wala sa imong tapang nini. So, ato kinikuhan sa paghatag, kailangan maghatag utang, magpalipayon sa ta. Dili tayo na masulong ko nito. Maghatag mo. Napubos ka, wala na ba? Ay, nagkuhan mo. Kailangan bukal sa imong kasing-kasing mo yung maghatag. Sa atin, isa rin kuhan ka sa Malakay Treaty, nakasabi na rin ang promise sa Ginoo. Agi na Japon sa una sa Israel,
Kaya, ilahan na siya ang dalao. Ato ko na siya sundo na paghahatag ko na. Hindi naman na ito matuman din ang ikalapo ng mga kuhan. Sa bagkot ng mga kasabutan ni Kristo, ang imuhang kasing-kasing hindi magbuot sa imuhang ihatag. Hindi na ako ang malaman ko. Kumita ko dito. Kalapo iya dito sa kuhan. So kita, maghahatag kita, suma na nasa kumpikto sa tuwang talan. Amen? Salamat sa Diyos. Give to the Lord. Maraming salamat sa mga tao na naggamit ng Yes, Lord. Bless. Ako ini gabito, ang hatag ng Diyos para sa bayan at kapalakalang sa mga sulahan ng Diyos. Yes, Lord. Ini ang pangayong ng Kristo, ang Panginoon. Amen. Amen. Okay, so, ang announcement na to, no? Kanang lang na tayo meeting karon since wala si Pastora Nilpa, no? Si Ate. Lang sila team building sa Yabana, hindi siya ka-absent. Kaya need to driver, so wala siya karon. So, next week na lang natong on-call meeting, no? Mga leaders. So, siya na sa'yo wala ako. So, sige na nag-move. By the way, last week, saan mo? Sa tuwing bago na itong madalas na meeting na ito, diba? So, gingon niya na ko is, ato na lang dito kung na-fix na last week na lang yun sa buwan. No? Ang atong kong o yung iyang iba ko. Iyang pa-announce, no? So, wala naman siguro yung announcement. Iyang itulong ako. So, ano to? And before na to i-end ang service, so, Pastor, kanta tayo sa atong Okay. song. Diba siya? Kanta sa Ila.
karon hangtod sa tanan ka panahon na tanan lingon. Amen. God bless. Lord.